Hello guys. Welcome to Inday G blog. Andito na naman ako guys para isishare share ko sa inyo kung paano natin malalaman yung mga passwords na nakalimutan natin. For example, yung passwords ng Facebook mo, Messenger, Gmail, at saka kahit anong klaseng site na nakalimutan nyo, lalong-lalo na yung Facebook, 'di ba? Pag nakalimutan natin yung password, magfo-forgot password tayo kasi nga nakalimutan natin. Yan ang ituturo ko sa inyo. So, sa mga hindi pa alam sa sit-up na to, tara at sundan nyo ako para ituro ko sa inyo kung paano natin tignan true settings ng phone natin. Doon natin titignan siya. Hindi na natin siya pwedeng i-forgot password. Kung nakalimutan nyo yung mga passwords na anong meron kayo sa cellphone nyo, lalong-lalo na yung messenger, WeChat, WhatsApp, Facebook, mga ganong site, lalo na TikTok, for example, nakalimutan niya yung password. Hindi na kailangan mag-forgot password, guys. Ngayon, alam ko na, bagong discover, kasi may one time, nakalimutan ko talaga yung Gmail ko. Yung Gmail ang pinaka-importante kong ma-open that time. So, ngayon, ang ginawa ko, nag-research research ako, kasi syempre, may time din akong researchable. At saka yun, na-discover ko na kailangan palang hindi na hindi na pala kailangan mag forgot password kundi nandito sa settings natin. Hindi ko lang alam sa mga ibang phones basta ito yung akin is Samsung is Samsung Galaxy A522. Yun, yun yung cellphone ko ngayon. So, ayan, sa mga gustong matuto, tara at sabayan niyo ako. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin. Punta tayo sa settings. Click nyo yung settings. Tapos, hanapin natin yung Google. Si Google. Ayan, click Google. After nyan, lalabas ang option ng Google. Yung click, i-click mo yung autofill. Autofill with Google, click mo yan. Tapos, yan ang lalabas. At yung may words na passwords, click mo yan. Yan, passwords. Ayan, may 18 passwords ako. So, yan yung mga nakasave sa cellphone ko na password manager. Andyan lahat. Ayan, may Facebook, Google, at andyan pa yung dating Asia ko. Kasi dati nag-dating Asia ako. Munong hindi pa ako nag ano, nag-asawa, char ayan, so mag-example ako sa inyo ha, kung anong itatry natin para ipakita ko sa inyo na talagang mabubiyo yung passwords na nakalimutan natin. For example, click tayo, di ba? Ayan. May reuse password at may 6 week password. 13 reuse passwords sa akin. That's 16 week password. Ayan yung messenger. Owa. Oh, uh, ayan. Grabe hanggang ngayon, nakasave pa rin siya guys. Kasi kung nakasecured yung mga ano nyo sa gmail, kung ano yung gmail na inalagin nyo sa bagong cellphone nyo, ganyan din ang lalabas. Andyan pa rin sila. Ayan, try natin yung, mag-open tayo ng isa. Click natin yung change password. Ayan, click, -click natin. Ta-try natin, i-view ko sa inyo. Ayan. View mo yan, click mo lang yung view. Ayan. Tapos makikita na yung password na yan. Andan yung password. Ayan. Yan yung password ng USA dating ko. Ayan. Yan yun. Char. Kasi dati nagdating dating isya ako. So ngayon, andyan pa rin siya. Kung tutusin, wala na sana yan. Pero nakasave pala siya sa Gmail ko. Kasi kung anong Gmail ang nilalagin nyo sa bagong cellphone, kahit magpalit pa kayo ng magpalit ng ilang bisis ng cellphone, kung yun pa rin Gmail ang gagamitin nyo, yung mga yan, nandyan pa rin, automatic, papasok sa cellphone mo. Kaya yung akin, ayan. Ganyan lang po at sana nakatulong ako, lalong lalo sa mga hindi pa nakakaalam nito. Diyan nyo lang hanapin, hindi ko na i-open yung Facebook ko kasi simpre, makikita nyo kung anong password ng Facebook ko. Oh, ayan yun. O, oh, ayan. Diyan nyo lang kita. Ibibiyo nyo lang yan. I-unclick nyo lang yung may mata dyan na may, may linya. Ayan. Makikita nyo na yan kung anong password nyo dyan. Ayan. Ganyan lang po. Kasimple. O, oh, ba diba? Ang daming apps. <laughs> Ang dami kong apps na nakasave.